Sabi niya, Mayor, alam mo na alam ko ang kalokohan mo. Sabi ng asawa. Kaya sabihin ko na lang rin, Mayor, I joined the widow. Baka ikaw nga. Kaya may tatakbo as substitute. Matatalo ka man talaga. Do not try to be desperate and do foolish things. Because you will have to deal with the government, the people, the armed forces, pati the Philippine National Police. Huwag ka talagang baka susunod ka. Ito ang banta ng Pangulo sa isang hindi niya pinangalanang opisyal. 4 na araw matapos ang pagpaslang kay ako, Bicol Partylist Representative Rodel Batocabe. Hindi man pinangalanan, nagsalita si Daraga Albay Mayor Carlwyn Baldo at iginiit na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng kongresista. Sina Batocabe at Baldo kasi ang magkakalaban sa pagkaalkalde ng Daraga sa eleksyon 2019. At kagabi nagbanta na naman ang Pangulo. Pero man talaga tatakbo yung relative, the wife or the son. Do not. Kasi pag ginawa mo yan, puntahan kita dito, sampalin kita dyan sa munisipyo mo. You want to try it? Sige. Bukas andoon ako. Pag hindi kita, nilampaso dyan sa... Sinabi niya yan sa araw na ibinunyag ng PNP na si Mayor Baldo ang mastermind sa pagpatay kay Batocabe. Kinasuhan na ng double murder at 6 counts ng frustrated homicide si Mayor Baldo at iba pang suspect. Muli namang itinanggi na alkalde na may kinalaman siya sa krimen. I assert my innocence. Let us not forget that while I'm being used as convenient scapegoat, those who are truly responsible for the crime remain free and blameless. I am an easy target, but that does not make me guilty of the crime. Ayon sa anak ng pinaslang na kongresista, hindi naman nila nakaaway ang pamilya Baldo. Wala po kaming alitan na... Hindi po kami nagka-asundo, hindi namin tinawin, hindi namin insulto, wala kaming ginawang masama. Base naman po sa ating mga, inyo pong kilalang aking ama, sa mga kanyang colleagues, kanyang mga nakasama, very amiable po siya, very mediator, yan ang reputasyon niya sa Kongreso, isa siyang mediator, isa siyang palakaibigan. Hawak na ngayon ng PNP ang ilan sa mga pinangalanan nilang sangkot sa pagpatay kay Batocabe. Inaresto na ang dating NPA rebel na naging CAFGU na si Henry Yuson alias Romel o Eno na umano'y bumaril mismo kay Batocabe. Bukod sa kasong pagpatay kay Batocabe, may kasong rape din siyang kinahaharap. Naaresto na rin ang Daraga Police si Emmanuel Roselio alias Boboy, dating CAFGU na nagmaneho raw ng getaway na motorsiklo. Si Christopher Cabrera Naval alias Tuping naman ang nauna ng sumuko sa pulisya at nagsiwala tungkol sa mga plano nila. Tumugma sa kanyang testimonya ang extrajudicial confession ni Manuel Bonita Judavar. Nahawak na rin ng PNP at ginawa ng saksi sa kaso. Tinutugis pa ang dati ring NPA rebel na si Rolando Arimado alias RR na nagsilbing lookout at backup gunman. Pati sina J. Wynne Babor alias G, dating army na nagmaneho rin ng getaway na motorsiklo, at Danilo Muela alias Manoy Dan na bumili ng homemade na kalibre 45 na baril. Sabi ng Commission on Elections, kahit kinasuhan na si Mayor Baldo ay pwede pa rin siyang tumakbo sa pagkaalkalde ng bayan. Wala pa naman daw kasing final conviction sa kaso. And as a mayor, siyempre...